sitaw. Ito, pretohin. Hello guys! Welcome to Service Vlog! Like and subscribe. My name is Sir Zerbia Salapudin. My name is Amira D. Salapudin. We're eating alamang, pechay. My first time to eat this. Pechay. And sitaw. Sinigang na manok, na may pechay, na may sitaw, Pati na may rambutan, yung mayroong kalamansi na ilalagay sa sabaw. Chicken. Cheese. Alam ko na. Hati tayo na. yung tubig. Pechay. Matagal na kami hindi nagmumukbang, kaya parang first time na lang din namin to.
palagi yung ulam natin, no? Wala. Pansin mo yun. Tapos ko na yung isa kong dessert. Ubusin na natin ang sabaw. Maghanap tayo ng hidden treasures. Like, walang di pinakain. Bus. Ang sabaw. Mauubos na rin namin ang pagkain. Ang alamang po, hindi namin nauubusin. Ang ulam pa namin yun. Palaga sa pala. Ubus na lahat. Ang siligang. Pero pa kami. Pero ayun lang dito. Ang ubus na talaga. Ang lambot na. Oo nga pala. Oh. Hello guys. That's it for now. Masarap kasi yung ano ko. Kain ko kaya ganito na. Bye-bye. See you on Like, subscribe, hit the notification bell, and share this video to your friends. Bye-bye. Kaboom!